natin ang third actual group for SL2 number 2544. Pangasinan, let's face Mortal Melody! Time ready. Our first winning number is the number 4. Number 4 is our first winning number. Babalik po natin ang unang numero para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. Time ready. Our second winning number is the number 32. Number 32 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. draw today are the numbers 4 and 32 in exact order. The numbers 4 and 32 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official score result for 8:45 p.m. draw today. Numbers 4 and 32 in exact order. Numbers 4 and 32 in exact order. Milenaryo